Pag-usapang bayambang, hindi mawawala itong pinakasikat nilang produkto. Bisitahin natin ang gawaan ng buro ni Nanay Doray. Dito tayo nagpa-process ng isda. Mula doon sa inlet doon, pinapasok namin dito. Tapos dito hinuhugasan. Tinatanggalan ng lamang loob, no? Yung tapos hasang, yan. Tapos dito rin hinuhugasan. Unang panghuhugas yung poso, yan. Tapos pagkababanlawan na namin, ito naman nanawasan na siya. Yung mga nahugasang isda, dito natin ililipat. Yung badya, dito natin ilalagay isda, tapos nilalagay natin yung isda dito, tapos hahaluan natin ng asin. From here, sa badya, yung inasinan na isda, uhulog natin dito. Isiset aside na natin, lagyan natin sa silong. Ano ba siya? Yung pang mananatili muna dyan, isiset aside natin for 2 days para ma-imbibe yung isda. Yung asin ay pumasok doon sa isda. After 2 days, magluluto na tayo ng kanin. Magluluto na tayo ng kanin, i-spread na natin dito. Yung mga isda naman na binabad natin sa asin, hahanguin natin uli. Then pagka natuyo na siya, tsaka natin siya ihahalo na sa kanin. Dito naman, Nikki, papasok tayo dito sa kung saan namin itinatago. Kaya i-store yung mga natapos na, mga na-ferment ng isda. Mga hinarvest namin doon, mula doon sa fermentation area, ilalagay namin dito. Ayan. Wala. Ayan. Ang linis. Ito po yung 1 kilos. Ito yung 1 kilo na siya. Ito, ready to market na siya. Bibenta na na. Pero naman, may mga customers din kami na gusto nila luto na. No? Kaya gusto nila luto na, ginigisan na rin namin dito. And ito na po yung, ito na yung finished product niya, Nikki. Ito yung final product. Actually, never pa ako nag-taste ng ganyan, ever. Ayan. So now we're going to taste Nanay Doray's buro. Let's taste it. This is actually my first time na titikman ko siya. First time ko din siyang narinig. You want? Everyday ko kinakain yan. Sawa na siya. I think that para siyang, it's almost like bagoong. Like it might smell na hindi pleasant, pero once na tinikman mo siya, ang sarap niya pala. Well, sounds like durian. So, kailan pa kayo nag-start ng business na to? What's the story of your business po? Yeah, actually itong buro na ito ay family business na namin noon pa. Pagkamulat ng mga mata ko, ito negosyo na ng magulang ko. At magulang ng magulang ko. Improve taste of buro, improve odor of buro, and we term it Burolicious. Dalilat